Banat na naman tayo, grindmates. Sulitin natin ang summer ngayon. Sana masulit. Sana maraming time magbisikleta. Let's grind, yo. Ayan si Jay, oh. Jason, drop it in. Warm upping the last step down, sending it to the moon. Trio mode. Got speed, sending in. Send! Kapoy ante, kapoy. Ababa ya, ababa. Awanan, awan pang patarimaan tito lang. Kevin warm upping. Drop it in. Drop in, Kevin the moves. Sakto lang yung speed nito na. Yun na, doon na nabiti. Yo, that was sick, baby. Drop in, tall Jason. 3, 2, 1. Drop in. 3, 2, 1. Ingat. Ingat. Aja, Jibalaimin. Pupertak ah. Alright. Nauna nang bumaba si Tol J. Kami naman, may iwan. Akyat muna kami. Packing up, paddling. Yan. Recording. Ayap. Flow mode ulit ah. Oh. Punta tayo doon. Pag sinabi kong ops, mag-slow down ka. Stop over na lang bago drop ulit. Dire-diretso na tayo dyan. Oo ah. Diretso na tayo dyan. Doon na lang sa before drop tayo mag-slow down. Clip in. Clip in ka na. Seat belt. Right. Walang seat belt yan ah. Okay. Drop in. 3, 2, 1. Yeah. Tansya ako at gusto kong puntiryahin ng mabuti yung mga bato. Yo!
Compact yung mga bato, no? Uy! Kaliwa! Woo! Nice one! Woo-hoo-hoo-hoo-hoo! That's tiring. Pagod yung bato-bato. It's kinda vibrating in the hand. Oo. Kailangan ko pang iliko ng matindi para mailagan yun. Malalaking bato. Mga rat. Yung nilagay yung back of yung bumabato din. Oo, di ba? May pa humps, di ba? Okay. Drop in. 3, 2, 1. Nice line. Bike, bike. Bike. Mali. Mali yung buwelo. Mali. Hindi ako naka-trio jumps. Now. Sarap ng rock na yan. Hindi ako naka-jump sa dalawa. Nagulengol ako sa receiving ng drop.